O Mercedes, parang masaya ka yata. Oh, Mercedes, iha. Oh, bakit ano yon Mercedes? Tito, tanggap po ako sa pinapangarap kong kumpanya. Naku, ang galing naman itong pamangkin ko. Congratulations. Di ba ang galing niya, Ana? Umpisa lang yan. Pasasan ba't matatanggal ka rin dyan? Halina kayo. Halika na, Ana, para makakain na tayo. Mauna na po kayo, Tito. Hindi pa po ako nagugutom. Sige, sumunod ka na lang. Hana, iha. Bakit parang may problema ka? Naiinis po kasi ako kay Mercedes. Natanggap sa trabaho. Samantalang ako, hindi ako natanggap sa ina-applyan ko. Alam mo, iha, may mga bagay na para sa'yo at hindi. Nagkataon lang na yung inaplayan ni Mercedes na posisyon ay para sa kanya talaga. Basta, naiinis ako. Di hamak naman na mas mataas ang natapos ko kaysa sa kanya. Huwag po sana ninyong hayaang lamunin siya ng inggit sa kapwa niya. Tignan na lang natin. Hindi na siya matatagal sa trabahong yun. Sinisigurado ko yan. Sige, alis na ako. Sige po. Tito, mano po. Kawaan ka ng Diyos, iha. Ano yung dala mo? Naku, ito po. Regalo po sa akin ng boss namin. Nagustuhan niya po kasing presentation ko kanina. Naku, ang galing mo talagang bata ka. Hindi man mataas ang natapos mong kurso, binihiyaan ka naman ng talino. Kahit anong sabihin nyo, mas mataas pa rin ako nang natapos kaysa sa kanya. Asan nga po pala si Hana, Tito? Si Hana? Di ko alam. Umalis siya kanina. Nangangailangan po kasi sila ng empleyado doon sa pinagtatrabahuhan ko. Talaga, iha? Pwede ba siya doon? Oo naman po, Tito. Kaya lang, mas mababa po sa posisyon ko. Asa ka pang papayag ako na mas mababang posisyon ko kaysa sa'yo? Hindi, no? Nako, ang tanong, magugustuhan kaya ng pinsan mo? Parang hindi niya tatanggapin yun. Wala naman po sigurong masama, Tito, kung susubukan ko sabihin sa kanya. Sa bagay, tama ka, iha. Sige, magbihis ka na dun sa loob. At kakain na rin tayo mamaya pagdating ni Hana. Sige po, Tito. Ate Hana. Ate Hana, hiring kami sa kumpanya namin ngayon. Gusto mo ba mag-apply? Ayoko. Iha, hayaan mo, kakausapin ko siya. Sige po, Tito. Hana, pwede ba tayong mag-usap? Hana, napapansin ko, mula nung nagkatrabaho ang pinsan mo, umiiwas ka na sa kanya. Wala lang po, Tito. Alam ko, kahit di mo sabihin sa akin, ayaw kong nagkakaganyan kayo ng pinsan mo. Sige po. O siya, sige, tara na, para makakain na tayo. Ikaw na lang yung iniintay namin ni Mercedes. Sige po, Tito. Susunod na lang po ako. Hana, makikiigib sana ako sa inyo.
O bakit malungkot ka dyan? Iniisip ko po kasi yung sinabi sa akin ni Tito Masong kahapon. Bakit? Ano ba yun? Ang sabi po niya, ayaw niya po kami nakikita ni Mercedes na hindi nag-uusap. Oh, bakit? Nag-away ba kayo? Hindi po. Naiinis lang po ako sa kanya. Dahil siya, ano lang ang kinuha niyang kurso. Pero nauna pa siyang nakapasok sa trabaho. Samantalang ako, na mataas ang natapos, nahirapan na magkatrabaho. Parang ikaw ang may mali, Iha. Ano pong ibig sabihin niyo, Aling Lisa? Alam ko, kahit hindi mo sabihin, nakikita ko na may inggit ka sa pinsan mo. Tama ako, di ba? Alam mo, Iha, dalawang klase lang ang inggit. Inggit na nakakasira at nakakasama sa inyong samahan. Parang yun ang meron sa iyo ngayon, Iha. Paano niyo po nalaman? Kasi, ayaw mong kausapin at may galit ka sa pinsan mo. Dahil naiinggit ka. Dahil nauna siya nagkatrabaho kaysa ikaw. Pangalawa, pansinin mo, lumayo na yung loob mo sa kanya dahil sa inggit. Nawala na yung samahan nyo tulad ng dati. Mas maganda kung yung inggit na nakakabuti. Sana ang mararamdaman mo. Inggit na nakakabuti? Meron po ba nun? Meron, Iha. Yung inggit na nararamdaman mo, imbis na magalit at lumayo ang loob mo sa pinsan mo, gawin mo itong inspirasyon. Inspirasyon? Paano naman po yun, Aling Lisa? Bakit di mo lapitan ang pinsan mo at kausapin? At tanungin mo kung anong ginawa niya para matanggap agad sa trabaho. Para tularan mo. Hindi kasi binabase sa taas ng pinag-aralan ang pagkakaroon ng trabaho, Iha. Nasa dedikasyon at determinasyon mo kung gaano mo ka gustong makapasok dito. Naiintindihan ko po kayo, Aling Lisa. Isa pa, huwag kang mamili ng papasukan mong posisyon, Iha. Dahil at ng professional at successful na tao, ay nag-uumpisa rin sa mababang posisyon. Maliwanag na po sa akin ang lahat, Aling Lisa. Tignan mo, yung pinsan mo, sipag at tiyaga ang meron siya ngayon. Kahit dyan sa bahay nyo, nagtatrabaho pa rin siya. Bakit? Para tumas yung posisyon niya? Ngayon, alam ko na po ang gagawin ko, Aling Lisa. Maraming salamat po sa mga sinabi nyo. Naliwanagan po ako at naintindihan ko po ang lahat. Maraming salamat po. Wala yun, Iha. Oh, mukhang masaya kayo dyan ah. Opo, Tito. Maliwanag na po sa akin ang lahat. Mercedes! Mercedes!